Hi guys! Welcome back to our channel. Ayan, for today's video, ayan, so nagbabalik kami para nakalimutan ko na paano mag-intro. So kasama ko na si Hailee. Ayan, gutom na gutom na siya. So, for today's mukbang, magmumukbang kami ng Jollibee. So, ang tagal namin nawala. And, na-crave kasi ako sa Jollibee. Actually, kami dalawa ni Hailee. So, naisipan namin, ayan, kumukuha na siya. So, naisipan namin na magbukbang ng Jollibee kasi ang tagal na ng last mukbang videos namin. Parang 3 buwan o 4 months na kami hindi nakakapag-mukbang. So, ayan, mamaya ikukwento ko sa inyo kung bakit ang tagal namin walang mukbang. So, hi. Meron kami dito isang bucket ng chicken. Ayan, 1 bucket. Tapos, meron kami ditong Jollibee, yung family pan spaghetti. Hindi, so super cheesy. Ayan. And then, meron kami ditong Jolly hotdog, yum burger, tsaka peach mango pie. Ayan siya. Buko pie, ayan. So, tapos meron kami ditong buko juice, ayan. Isa kami buko juice ni Hailee kasi alam niyo naman, pagkain fast food yan, kaya kailangan namin ng buko juice. Isa kami ni Hailee. So, ayan. Kain na kami ng rice. So, kain na tayo guys. Start na tayo kasi nagugutom na kami. So, lunch to lunch. So, ayan si Hailee. Kumakain na siya kasi nagugutom na siya. Hailee, pepper chicken. So, ang bango ng spaghetti. Namiss ko to. Naisipan namin ulit pagbukbang kasi wala, na-miss lang namin. So, ayan. So, let's eat guys. And then, kami fries dito. So, mamaya yan. So, let's eat. Pwedeng magkamay, pwedeng kutsara. Very good. So, naghugas naman kami ng kamay. Kasi si Hailee, nasanay siya lang mag-isa kumakain. Ano na pinakakaalaman? Sarap. Close. This is really good. Very good. Yes. Mommy, I want French fries. Okay. Alam niyo ba, bakit matagal kami malumukbang? Kasi guys, buntis ako ng 7 months. Ayan, 7 months na akong buntis. Kaya talagang hindi ako nakapag-mukbang ng mga nakaraang buwan. Kasi, pagkabuntis ko ngayon, ibang-iba kasi nabubuntis ko si Hailee as in, parang iba yung panlasa ko kaya hindi talaga ako makakapag-mukbang. Pero ngayong 7 months na yung tiyan ko, umalit na yung panlasa ko. Actually, halata lang sa katawan namin kasi talagang tumaba ako. Ayan. Magiging sister na si Hailee. Magiging ate na si Hailee. Mommy, what is this for me? After 4 years, nasundan ulit siya. Kaya, excited kami magkaroon ulit ng baby dito sa bahay. I'm sorry. It's okay. Guys, Dumable yung ano ko, yung
amount na kinakain ko kasi buntis ako. Lagi akong gutom. No? Kaya, tumawli din yung timbang ko. Mukbang. Ha? Wala ko ulit yung rice. Gusto yun, guys, nagutom ako eh. Matagal na din kasi ako hindi kumakain ng Jollibee kasi di ba buntis ako kaya iniiwasan ko kumain ng mga fast food. Kaya 7 months, kaya kung makita nyo, sobrang na-miss namin yung Jollibee. Ay, sorry. Binibili namin sa Hailee kaso ako hindi kumakain. So, tinanong ko naman yung order ko, okay naman daw. Minsan, wag lang madalas. Yan, kain tayo guys. Hindi pa kayo kumain. So, mahilig kumain. Mom, did you have water? Some chicken pa. Give me. Mommy, I need some tissue. So, 2 buwan na lang, lalabas na yung aking yung second baby namin. Nako. Yummy, Yes. sabi sa bulo ako Jollibee. Sorry. Mommy, are you finished? Not. Wala sa to siguro sa susunod na mag-Jollibee ako after ko ng mga anak. Yan. Since po na si Hailee, nakapakiusapan na siya at gusto niya daw talaga sumama sa video namin. Mommy, can you have some rice and some French fries? Yeah? Tandaan na lang kami gawa dito. Yes na. So, ubusin ko lang itong rice ko. Next natin yung spaghetti. Like spaghetti? Yes. After you eat that, okay? Okay. Ito ko. Grabe naka-2 rice na ako. Can you have hamburger? Which one? This one? Yes. Alam, mag-hamburger na siya. Alam niyo ba, grabe yung adjustment ko ngayong pag-ubuntis ko. Ang dami talaga yung nararamdaman ko, hindi ko naramdaman din hindi. Kaya sobrang nanibago ako. Parang first time ma'am ulit ako, nangapangapa ako. Sure chicken, anak. Yummy? Yes. Today, Kaya nung umuwi yung mister ko, hindi kami halos nakapamukha kasi nabuntis ako agad. So, ang ginawa namin, para may ma-upload kami cooking show siya talaga. So, maya na to. Or, ubos ko na. Lagyan ko lang siya dito. Yummy? Sarap.
7 months 7 months sabi, hindi natikman to. Gusto ko sana bumili ng Sunday nila kasi lang malayo yung bahay namin sa Jollibee kaya matutunaw lang siya. Kaya hindi na ako bumili. Art! May gender na pala yung baby namin. It's a girl again. Ayan, so ayan, magkakaroon ulit ng panibagong prinsesa dito sa bahay namin. It's a girl again. Actually, 5 months pa lang, alam ko na kasi nagpo-ultrasound ako ng 5 months and na baby girl again. So, we're so happy. Mommy, I want more rice. Oh, yeah. More rice. For baby. You don't like to eat spaghetti? Later? Later, before I finish. Alright. Okay. Stop into the video laughing. And, sobrang excited si Hulu. Pili ko mag-iisip na araw kaya akong labas ng baby namin kasi ngayon pa lang, sobrang kinakausap nila yung baby sister niya dito sa tummy ko. So, ayun. Yes. Pambawi. Grabe yung pag-gain ng weight ko. Nung kay Hailey, hindi ako ganito. Muna. Kalusog. Pero ngayon, dati, bago ako mabuntis, ngayon, yung weight ko, 53 to 54 lang siya. Pero ngayon, 7 months pa lang, or 7 months na yung tiyan ko, umabot ako ng 64 kilos. Ganun, kalaki. Yung dinagdag ng timbang ko, 64 kilos. Kasi, ewan ko, parang ayoko nakakaramdam ng gutom yung baby ko, parang nakakaawa siya. Sabi ko nga sa iyo, parang akong first time ma'am, sobrang parang kailangan, parang set aside mo muna yung pag-isip mo na tataba ka, kailangan yung makain mo lahat ng gusto mong kainin or yung gusto mong kainin ni baby para healthy siya paglabas. Saka na yung diet. As of now talaga, mas priority ko yung healthy yung baby namin lumabas. So, ayan. Tatikman natin yung spaghetti mamaya. Yung nakikita yung tira-tira dyan mamaya. Kakainin ko yan si Yami, anak. Yami! Yan, namiss yung spaghetti kasi si Mami hindi masyadong sa fast food. Kaya puro yung bahay Mami, no, baby na. Mama, baby. Okay. Great beef. Yes. Two sandwiches. So we have a bread. We have a 3 bread. So, ayan, tikman na natin yung spaghetti ng Jollibee. Gusto na ito ba? Sobrang cheesy na. Ayan siya. Puro carbs, no? After kumain ng rice, spaghetti naman. Mommy. So, Mommy. yes. I want some. Spaghetti. No, I think I'll eat big chicken. Big chicken. Okay. Wait, So we can peel it. yes, yummy. Yes, yummy. Kaso lang, parang medyo bitin yung sauce ng spaghetti. Pero, baka malasa naman siya. Tignan natin. Yummy, Mommy. Yes. Look at this. I can start. Yummy. Mommy, after we eat, you want to stop okay? After na namin kumain,
tatanggalin ko yung mga, walisin ko daw yung mga nahulog. So, ayan. Eat na, eat. Ano? Okay. Mm. It's tasty. Nabusog ako. Mm. So, parang hindi ko alam kung kailan ulit susunod ang mukbang namin. Next kong i-upload after siguro ito, yung baby haul. Kasi may mga pakonti-konti na akong nabili para sa baby number 2 namin. So, i-film ko din yun para magkaroon kayo ng idea. Hindi pa kasi siya kompleto, so kinukompleto ko pa siya para hindi ako mabigla pagdating ng 9 months. Kasi kapag ngayon pa lang medyo mabigat na yung pakiramdam ko, hindi ka talaga agad makakakilos ng para hindi minsan ang pamimili, para kahit konti-konti, at saka sa gastos, diba? Hindi ka mabibigla sa gastos. So, ayun. Meron na akong nabili dito ng mga konti-konting gamit ng baby number 2 namin. So, dadagdagan ko pa siya pag nakompleto ko na siya. So, i-film ko siya para sa aming baby haul. Ayan. Sobrang nabusog na ako. Pero tikman natin yung Pie. buko pie. Yan. Buko pie. Buko pie. You want to eat more? If I want to eat more. Okay. Sobrang, grabe. Tapos, parang, ngayon, medyo, nung naglilihi pa ako talaga, nag-iba yung panlasa talaga halos lahat. Sobrang payat ko na. Ngayon na lang ako tumaba. Nung 4 to 5 hanggang 7 months kasi sobrang gana ko nang kumain. Wow. Buko pa yung Jollibee. Okay. Hi, full, mommy. Yeah, almost anak. How about for your food? Anak. Hindi ba daw siya full? Grabe. Dami kong busog. Naka-turas ako. 2 big chicken. 1 hamburger. Spaghetti egg. Buko pa. Mommy, Yan. At ma? give me some more water. Here. This is really big. Ang bilis ko nakabusog ng buko juice. So, grabe. Full na ako. Ayan. Tayo dyan ko. Ang laki niya na. So, are you done, Hili? Dad, You eat na. why? Pwede natin kamay? Yes, Mami. Yes. And hinayaan ko na siyang magkamay kasi hindi ko siya pinapagamit na ng tinidor. Baka kasi matusok siya. So, hinugasan ko na lang ng kamay niya para kahit kamay niya yung chicken, okay lang kasi mag-lusog. Yummy? Can you sing daw? Yummy? Yummy? Can you sing? Why? You shy? Magaling na ito kumante eh. So, ayan. Yung kasama namin siyang magmukbang. 2 years old. 2 hanggang 3 years old, kasama namin siya magmukbang. Pero nung pag 4 na siya, hindi na namin siya nakakasama. Pero Baby, really, mama, big pa. baby na, yes. Ayan, ganyan siya. So, grabe, sobrang busog ako. Si Hili, di pa siya tapos kumain. Bakit ka hamburger? Yeah. Yummy? Yummy? Yes. You miss Jollibee chicken? Yeah. Butol. Yeah. Bones? Chicken. Chicken. The bones? Here. Here, no bones. Ito talaga siyang kumain magana ever since, diba? Kung napanood niyo yung mga video dati na kasama namin siya, magana talaga siyang kumain. Yummy? Yes. So, ayan. Eh, di naman yung french fries. So, ayan guys. Okay lang. Yes. Yes. Pwede tayo dito for fries. You see,
magbibay-bye na. So, ayan, dito ko natatapusin yung video namin. Patapos na kumain to. So, sana na-enjoy itong video and please comment down below. Meron pa kayong gustong makita yung mukbang namin. So, sana more on Lutong Bahay. And please don't forget to like and subscribe to our channel. Ayan. See you in our next video. Bye-bye! Thank you for watching. Thank you for watching. Thank you for watching. Mm.